Okay mga master, mag-repair tayo ng Sharp automatic washing. So ang concern ng ating customer is nag F3 error code. So na-stuck na siguro to. So titingnan natin kung ano ba yung problema, kung ganun pa rin. Yan, so tatanggalin lang namin. Ilagay namin doon. Yeah. Ito na to. Kaya ngayusin lahat. Si Dolphy DJ Ted. Let's get there. Yan mga master, i-check natin. So nandito na yung outlet. Buksan natin. So nandito pa yung ano nya, hose para sa tubig. Yan, so bago natin saksak, paandarin muna natin kung ano ba yung error. Saksak po. Ito isa butwa. Yan, sinaksak na natin pero walang display. Hindi nag-automatic. Maririnig natin may may humming. Buksan natin dito sa baba. Yan yung lobo. Ang ganda pa. Isaksak natin. Ayun siya, nag-automatic siya pag hila. Yan. Pagdating dito, wala siyang display. Pero humihila doon sa baba. So i-check natin dito yung bird. Buksan lang natin to. Ayan, paano babuksan? So may isang screw dito. Yan. Din dyan, isa. Then dito. Dito. Tapos dyan. Din dito sa kabila. Para matanggal tong buo. Then ito na naman yung tatanggalin mamaya katapos. So yan na. Tanggalin natin. Okay. Tapos dito bubuksan natin. Yan, dito banda na ito. Buksan natin. Dito. So nandito na yung bird. Yan. Ito ng bird kasi nag-abnormal siya, walang display. Pero yung drain humihila pero ayaw umandar. So yan, tatanggalin lang natin. So i-tester natin. Master, ito yung sa customer, ayan maitim na kasi ito yung sa atin bago. So yung pinagkaiba nila, so dito yung pinagkaiba nila, ito at sa ito na yung bago ngayon, ito yung dati. So isalpak na natin, baka yun lang ang problema. So pwede nyo videoan or picturean. So hindi rin kayo magkakamali kasi dito may mga kulay din, ito may mga yung dito kung saan pwede ilagay. Bawal to magkabaliktad yung iba kasi dito nakalagay ayan yung mga pattern, ayan. Tapos dito, ayan. So ilagay na natin. Ayan mga kamaster, ilagay na natin. Ayan, hindi kang kakamali kasi may mga color coding. Ayan. Siyempre yung kasama natin, ayan. Okay. So try na natin to isaksak. Pero bago isaksak natin, i-tester muna natin yung DC cord kung may shorted o wala. Kung may shorted, hindi natin to i-on. Yan mga master, naka-buzzer tayo. So ano na natin. Ayan, so ibig sabihin walang shorted. So try natin to isaksak. Dito.
i-on natin dito. I-on natin yung power. Yan, may power na. So i-try natin mag-spin. Spin muna kasi walang tubig. Yan. Doon tayo sa mababa para mabilis. So number 6 tayo. Then start. Tingnan natin doon sa kung hihila ba. Ayan, humihila yung drain motor niya. Try natin. Try natin na mag-spin. Pero yung drain niya, yung drain motor parang hina umila. Yun, mandar na oh. Ayan. So ngayon, i-testing naman natin ngayon to sa tubig. Ayan. Diyan tayo na bahay. Yan mga kamaster, malapit na matapos ang spin. So i-testing natin to isang labahan bago tayo umuwi. Kung yun lang yung problema. So ayan, nag-zero na. Try natin. Okay mga kamaster, okay na oh. So nag-bypass tayo dito sa door switch kasi ito mahirap ibalik. Para wala nang ano, dito tayo nag-bypass. Malayo, mahirap babalik-balik. Pag nasira ang TV mo, huwag kang magpanik. Si Dolphy DJ Tech Boy, automatic aircon mo